Isang batangkenyong walang takot. Walang inuurungan. Jake Magnus TV nga po pala, isang batangkenyong walang kinakatakutan at walang inuurungan sa paghihimay ng mga napapanahong balita dito sa ating bayan. Basta nasa katotohanan at tama ka, handa kang ipaglaban at kakampi ng mamamayan. Jake Magnus. Mga kababayan, ito may nakita tayong balita. Galing po ito sa mismong China. Mga kababayan, ang pangalan po ng source natin, wait lang, anong pangalan nga nito? Shen Wanet, yan po yung pangalan ng source na pinagkuna natin ng balita na kung saan, mga kababayan, hindi ko alam ha, kung nakikiusap ba ang China or nanghihimok ba ang China sa Pilipinas na ayusin at i-resolve, mga kababayan, etong issue dito sa agawa ng teritoryo sa West Philippine Sea, mga kababayan, sa pamamagitan ng dialogo or pakikipag-usap. Siguro, ito yung tinutukoy na one by one na pakikipag-usap, mga kababayan, sa pagitan ng Pilipinas at sa pagitan ng China. Kasi nakalagay po dito sa mismong balita, mga kababayan, galing sa Xinhua, ito po nga, China urges Philippines to resolve South China Sea dispute through dialogue, mga kababayan. So, ibig sabihin, makikipag-ayos o hinihimok ng bansang China na makipag-ayos po ang Pilipinas sa pamamagitan ng dialogo, mga kababayan, or pakikipag-dialogo sa kanila. So, ngayon, hindi ko alam kung nakikiusap ba ang China or hinihimok lang tayo. Kasi, mga kababayan, pag binasa natin, etong mismong nilalaman ng article na ito, parang andating, mga kababayan, tayo yung kailangan mag-adjust. So, ito, basahin po natin itong nakita nating article galing po mismo dito sa Xinhua, mga kababayan, Xinhuanet, yan po yung source natin. Tagalogin na natin, mga kababayan, pero eto yan ha, yan yung source natin, pero tatagalogin ko na para sa inyo kasi may iba na hindi po naiintindihan pagka binasa natin ng English, mga kababayan. Kaya tatagalogin na lamang po natin para lahat maintindihan natin. Ano po, so sabi dito, mga kababayan, eto daw, hinihimok ng China ang Pilipinas na lutasin ang mga alitan sa South China Sea sa pamamagitan ng dialogo. Sabi daw dito, mga kababayan, Beijing, Abril at Tres, Xinhua, yan po yung source natin. Muling hinimok ng China ang Pilipinas na igalang ang mga katotohanan at bumalik sa tamang landas ng maayos na pamamahala at pagresolba ng mga hindi pagkakaunawaan sa pamamagitan ng dialogo at konsultasyon sa lalong madaling panahon. Sinabi ni Wang Wenbin, tagapagsalita ng Ministre ng Palabas ng China noong Miyerkules, mga kababayan. So ibig sabihin, sinasabi dito ng China, mga kababayan, naharapin na lamang po natin yung katotohanan at ibalik doon sa katulad ng mga naunang administrasyon, mga kababayan, na nakipag-usap sa China na kung saan para hindi magkaroon ng gulo. Kumbaga, ang mangyayari, mga kababayan, makikipag-usap tayo sa kanila sa pamamagitan, mga kababayan, ng pakikipagdialogo. Ang nangyayari kasi dyan, mga kababayan, tuwing makikiusap tayo sa kanila, tuwing makikipag-usap tayo sa pamamagitan itong sinasabi nila na dialogo, wala din naman nangyayari, mga kababayan, kasi ang nangyayari dyan, talagang nahaharas at nahaharas lang din po tayo. Paulit-ulit na lang, ika nga sa madalit salita. May sinasabi pa nga sila dito, mga kababayan, natanggapin na lamang daw po, ito yung sabi nila, oh. Ayan, oh, hinimukan China ang Pilipinas na igalang ang mga katotohanan at bumalik sa tamang landas ng maayos na pamamahala at pagresolba sa mga hindi pagkakaunawaan sa pamamagitan ng dialogo. Konsultasyon sa lalong madaling panahon, sinabi ni Wang Wenbin, tagapagsalita ng Ministre ng China noong Miyerkules. So sabi pa dito, bilang tugon, eto daw, sa isang katanungan tungkol sa isang bukas na naliham ni Philippine Defense Secretary Gibochodoro or Gilbert Gibochodoro Jr., sinabi na tagapagsalita na si Wang Wenbin sa isang news briefing na ang Pilipinas ay patuloy na inaakusahan ang China ng pananakot sa mga maliliit na bansa nang hindi binabanggit ang lahat ng pananakop sa Pilipinas at pagsalakay sa teritoryo ng China sa Nasha Kwandaw. Yan po yung sabi dito. Iyan ay isang tunay na propaganda na bitag, sabi ni Wang. Mga kababayan, so ngayon kung titingnan po natin yung sinabi kasi nitong si Secretary of Defense Gibo, tadalhin sa arbitral yung issue dito sa West Philippine Sea. So hindi po natin inaakusahan etong bansang China na nananakop, mga kababayan, ng ibang teritoryo. Ang inaano lamang po natin, kung mapikita nyo naman, kung mapapansin ninyo, diba sinabi ni Secretary of Defense Gibo, mga kababayan, na dalhin
sa International Court, magsampa sila ng kanilang hinanain doon kung ano yung ipinaglalaban po nila sa West Philippine Sea. So ngayon mga kababayan, maliwanag naman po na hindi sinabi ng ating administrasyon or netong si Secretary Gibo mga kababayan na etong China ay nananakop ng iba't ibang bansa pa. Ang atin lamang pong nagiging issue dito sa China, bakit nila sinasakop yung teritoryo na iginawad sa atin ng International Court mga kababayan, at bakit sila nangaharas sa mga sasakyan nating pandagat mga kababayan na nagdadala ng resupply materials dito sa BRP Sierra Madre. Maliwanag naman po yung mismong sinabi sa bukas na pahayagan nitong si Secretary Gibeu. So sabi pa dito mga kababayan, basahin pa natin. Eto daw mga kababayan, sa isyo ng Renahaw mga kababayan, hindi ang laki ngunit ang pag-uugali ng isang bansa ang nagpapasya kung sino ang tama at kung sino ang mali, sabi ni Wang. Mga kababayan, siguro yung tinutukoy niya dito na Renahaw mga kababayan ay etong West Philippine Sea, kasi iba yung pangalan sa kanila eh. Iba yung pangalan sa kanila ng Ayungin Shoal at iba yung pangalan sa kanila ng West Philippine Sea. So babanggitin ko na lamang po base dun sa pagkakaalam natin. So sabi dito, sa isyo ng West Philippine Sea or netong Ayungin Shoal, hindi ang laki ngunit ang pag-uugali ng isang bansa ang nagpasya kung sino ang tama at kung sino ang mali, sabi ni Wang. Sabi pa dito, ipinunto niya sa pagtatapos nang sadyang i-ground ang Pilipinas ang barkong pangdigma nito sa Ayungin Shoal. Noong 1999, na sineryosong lumabag sa soberanya ng China, gumawa ang China ng mga demarches sa Pilipinas at nangako ang mga Pilipinas na hahatake ng barkong pandigma ng ilang beses. Eto nga mga kababayan eh, kung makikita ninyo, di ba sinasabi, sa panahon daw ni Erap at saka nitong si Gloria, may nangako daw po dito sa China mga kababayan na hahataken yung BRP Sierra Madre at saka yung isa pang barko na nasa Jad. Mga kababayan, ang pangalan nata ng isang barko, parang natalakay natin yan, Binggit, nahahatakin daw po yun parehas, kapalit nung pagbisita ng dating presidente ng China dito po sa ating bansa. Kaso nga lang mga kababayan, yung isa lamang po yung nahatak, which is etong Binggit. At eto pong BRP Sierra Madre mga kababayan, ay nanatili po dito sa Ayungin Shoal bilang boundaries ng pagmamayari ng Pilipinas at saka ng China. Mga kababayan, so sabi pa dito, nilinaw ng isang matataas na opisyal ng kagawaran ng ugnayang panlabas ng Pilipinas na walang intensyon ng Pilipinas na magtayo ng anumang pasilidad sa Ayungin Shoal. At ayaw nito at hindi ito ang unang bansang naglalag sa deklarasyon sa pag-uugali ng mga partido sa South China Sea o etong DOC. Ngunit makalipas ang 25 taon, hindi lamang natupad ng Pilipinas ang pangakong hilahin ang barkong pandigma. Sinubukan pa nito magpadala ng mga construction materials para sa malalaking pagkukumpuni at pagpapatibay ng barkong pandigma upang makapagtayo ng mga permanenteng istruktura sa Ayungin Shoal, sabi ni Wang. Mga kababayan, so yan pala yung dahilan. Kaya pala pinipigilan nila na makapagdala ng mga materyales mga kababayan yung ating mga maliliit na sasakyang pandagat para kumpunihin etong BRP Sierra Madre, kasi nag-aalala sila na kung sakali nasayahan pa daw etong Pilipinas mga kababayan, eh baka maisipang magpatayo doon ng mga istruktura katulad po ng mga port at katulad po ng mga shelter mga kababayan. Pero kung tutusin, kahit hindi na naman tayo mabahala or kahit hindi na naman tayo magpaalam sa China, yan naman po ay mismong pagmamayari po natin mga kababayan. Kahit sino, walang makakapigil dyan. Ano po, dahil yan po ay pagmamayari po natin na iginawad po ng International Court sa atin. So sabi pa dito mga kababayan, biruin nyo ha, ang nais nila makipag-usap tayo ng dialogo dito sa bansang China. Pero kung makikita nyo dito mga kababayan, yung paraan ng pagbabalita po nila, talagang gustong-gusto nila na lahat sa kanila pabor. Kung sakaling tayo makipag-usap sa kanila mga kababayan, uungkatin nila yung sinasabing kasunduan na ipahihila etong BRP Sierra Madre at saka yung isang barko mga kababayan, yung Binggit, na kung saan yung Binggit nahila na. At etong Sierra Madre na lamang po yung natitira na nakasadsad dito sa may Ayungin Shoal na gusto nilang mawala at ipahila ng Pilipinas mga kababayan para mawala na yung boundaries at madali na para sa kanila ang makamkam yung teritoryo natin. Kita nyo ha mga kababayan kung gaano katalino etong mga taga-Chino. Dahil kung titingnan ninyo ha, sabi nila dito, China urges Philippines to resolve South China Sea dispute through dialogue mga kababayan. Gusto nila makipag-usap sa atin.
Ano po, Dialogo by Dialogo. Kaso nga lang mga kababayan, dito pa nga lang sa nilalaman ng balita, lahat pabor na agad sa kanila eh. Ang gusto kasi nila, to pa rin ang Pilipinas yung ipinangako daw, mga kababayan, noong 1999, na kung saan mga kababayan, siguro nung panahon ng pamumuno ni Gloria or netong si Erap mga kababayan, na baka may nakapangako sa kanila na ihilahin etong BRP Sierra Madre. So gusto nila na to pa rin natin yun. Tanggalin natin ang BRP Sierra Madre dito sa may Ayungin Seoul mga kababayan para wala nang pinagkakaguluhan at wala nang pinag-aawayan. So sabi pa dito mga kababayan, yan, itinuturo na ang Pilipinas ay bumabalik sa kanilang mga salita. Ibig sabihin, kinakain ng Pilipino yung mga salita natin dito sa bansang China. Kasi nga naman, kung makikita ninyo, mga kababayan, bukod dito kay Duterte, ay may unang kasunduan na sinasabi di umano. Etong si Gloria at saka itong si Erap. Pero mga kababayan, yan po ay itinatanggi po nila. Sinasabi nila na wala silang kasunduan sa pagitan ng China na ipangahatak itong BRP Sierra Madre. Ano po at tatanggalin dito sa may Ayungin Seoul. Ganon din si Erap. Sinasabi ni Erap na wala silang kasunduan sa pagitan ng China na ihilahin po at tatanggalin itong BRP Sierra Madre dito sa may Ayungin Seoul. Mga kababayan, so ngayon hindi natin alam kung sino yung nangako sa bansang China. Basta isa lang yung alam natin na mayroong secret deal sa bansang China at ito ay si Duterte. So ngayon, kita nyo, sabi nga dito ni Ornedo Ulaes ng Uutupa. Biruin nyo, gusto nila makipag-usap sa atin. Nakikiusap sila sa Pilipinas na resolbahin natin yung issue sa West Philippine Sea. By Dialogo. Mga kababayan, kaso nga lang, paano ka makikipag-dialogo? Kung ang sasabihin sa'yo, oy, tuparin mo na yung pangako mo. Yung ipinangako ninyo, akala ko ba ipahahatak ninyo etong BRP Sierra Madre? Akala ko ba hindi nyo nakukumpunihin at hindi na kayo magdadala ng resupply material? So sino ang gaganahan makipag-dialogo kapag kaganon yung pag-uusapan? Ang laging bubuksan ng China, tuparin yung pangako ng Pilipinas. Eh hindi nga natin alam kung sino ang nangako. Hindi nga natin alam mga kababayan kung sino ba kay Erap, kay Gloria at kung sino ba dito kay Duterte yung may matinding pangako sa China. Kasi ang sinasabi ng China ngayon, may nangako sa kanila na tatanggalin etong BRP Sierra Madre na hindi daw po tumupad, kaya daw po bumabalik yung salita ng Pilipinas sa kanila. Ibig sabihin, kinakain natin yung mga sinabi natin sa China. Mga kababayan, yan po yung sinasabi dito sa balita na mismong galing sa China. Mga kababayan, sabi pa dito, basahin pa po natin, eto pa, at nagdudulot ng kaguluhan upang pukawin ng China. Sinabi niya na ang pag-uugali ng Pilipinas ay hindi lamang lumalabag sa pagkakaunawaan ng dalawang panig sa paghawak sa isyo ng Ayungin Seoul or etong West Philippine Sea mga kababayan. Ngunit lumalabag din sa DOC, lalo na mga Artikulo 5 nito sa pag-iwas ng pagkilos ng paninirahan sa kasalukuyang hindi nakatira na ang mga isla, Bahura Shoals, Case at iba pang mga tampok malinaw na responsible ang Pilipinas sa kasalukuyang tensyon sa South China Sea, dagdag ni Wang. Mga kababayan, so parang ang sinasabi dito, tayo yung may kasalanan. Ano po? Kasalanan ng mga Pilipino at kasalanan ng Pilipinas kung bakit nagkakaroon po ng tensyon dito sa West Philippine Sea. Dahil nga naman, hindi natin tinutupad yung mga salitang binitawan natin dito sa bansang China. Mga kababayan, kasi nga sabi dito, yun daw pong pagbalik ng salita ng Pilipinas ang nagdudulot ng kaguluhan upang pukawin ng China. Mga kababayan, ibig sabihin sa madalit salita, yung hindi natin pagtupad sa pangako natin sa bansang China, yun po yung nagdudulot daw ng kaguluhan. Ano po dito sa West Philippine Sea, mga kababayan, at nagiging dahilan para pukawin natin ng China na mangharas sa mga Pilipino. Ano po sa mga Navy ng Pilipinas. Mga kababayan, maliwanag naman po yung sinasabi dyan. So anyway, sabi pa dito, eto daw, basahin pa natin, binigyan din ni Wang na ang China at ang mga bansa ASEAN or Asian ay matagal nang nakatuon sa maayos ng pamamahala at pagresolba sa mga hindi pagkakaunawaan sa pamamagitan ng dialogo at konsultasyon sa pagitan ng mga estadong direktang sangkot at nagtutulungan upang sama-samang mapanatili ang kapayapaan nagtatatag sa South China Sea na nagpapanatili sa pangkalahatan na matatag. Mga kababayan, so ibig sabihin ng China mga kababayan na ito daw pong bansang Asia talagang nagtutulungan para mapanatili yung kapayapaan. So ngayon mga kababayan, paano ba naman tayo makikipagdialogo sa kanila kung si Pinoy nga, kita nyo yung kay Pinoy ha, ipinatigil niya yung pakikipag-usap ng one by one
dito sa bansang China bagkos ipinaglaban yung teritoryo natin sa international court. Kasi nga, kahit makipag-usap ka dyan mga kababayan, wala din naman mangyayari. Ano mangyayari? Pagka nakipag-usap ka dyan, ganun at ganun pa rin. Paulit-ulit lang yung senaryo mga kababayan. Kaya nga ang maganda dito, kung talagang may hinanain ng bansang China, gaya ng sabi ni Secretary Gibaw, bakit hindi ninyo dalhin? Ano po? Bakit hindi nila dalhin sa international court yung kanilang hinanain at sabihin nila doon na kinakamkam ng Pilipinas yung kanilang teritoryo? Kung may teritoryo talaga sila at kung may pinanghahawakan sila na ebidensya na kanila talaga yung teritoryong ipinaglalaban nila. Diba mga kababayan, hindi nyo ba naiintindihan yung sinabi ni ano? Diba kagabi natalakay natin yung sinabi ni Panelo? Diba nung naulit daw ni Duterte mga kababayan yung about sa arbitral tribunal dito sa bansang China, dito kay Xi Jinping, bigla daw nagalit. Mga kababayan, bigla daw tumaas yung boses ni Xi Jinping. Ngayon, eh para daw tumamlay or parang naglaylo etong sina Panelo mga kababayan at etong sina dating Pangulong Duterte at ipinaliwanag daw ng malumanay yung ipinaglalaban natin sa West Philippines. Kaso nga lang mga kababayan, kung ipinaliwanag ng malumanay ni dating Pangulong Duterte yung ipinaglalaban natin sa West Philippines, dala yung dokumento na naipanalo po natin, eh di dapat hindi na tayo hinaharas ng China ngayon. Eh di dapat walang sinasabi ang bansang China na mayroon tayong pangako na kailangan to pa rin. Diba mga kababayan, dapat ang gawin nila, pumunta sila sa The Hague, Netherlands at mag-apila sila doon. Magpasa sila na reklamo doon. Idemanda nila ang Pilipinas kung talagang tayo may nagawa tayong kasalanan mga kababayan. Eh ang problema nga lang kasi, paano ba naman? Ano po, paano ba naman sila magdidemanda kung wala sila mga kababayang sapat na ebidensya para idemanda tayo? Kasi nga naman mga kababayan, ito ha, isipin nyo. Yung teritoryo kasi, iginawad na po sa atin yan. Mga kababayan, yung mga teritoryong ipinaglalaban natin ngayon, atin na po yan. Iginawad sa atin yan ng international court. Ngayon mga kababayan, ang pinagbabasihan lang kasi ng bansang China, yung kanilang mga guhit sa kanilang mapa. Ano po na tinatawag na 9-dash line. Mga kababayan, at yun po yung tinitingnan nila na porket kasama dun sa guhit ng kanilang mapa, kanila na. Diba mga kababayan, kaya nga kung makikita ninyo, tama itong ginagawa ng Administrasyong Marcos na ipinaglalaban natin. Kasi tingnan nyo ha, kahit pa paano medyo bumababa itong bansang China. Ano po, sila na mismo ang naglalabas ng balitang ganyan na nakikiusap sila sa Pilipinas at hinihimok nila ang Pilipinas na makipag-usap sa kanila at resolbahin yung issue sa West Philippine Sea. Mga kababayan, biruin nyo ha, sa kabila ng ginagawang aksyon ng Administrasyong Marcos, China na po mismo yung nagpapakumbaba na makipag-usap tayo ng one by one mga kababayan or makipag-dialogo tayo sa bansang China. Kaso nga lang, kahit makipag-dialogo tayo dyan, wala ding mababago. Aangkinin at aangkinin pa rin ng bansang China yung mga teritoryo po natin mga kababayan. Ano po, kaya ano ang dapat natin gawin? Maghanda, mag-isip ng bagong kaso na pwede nating isampa sa international court laban sa China. Kasi baka pag nanalo na naman tayo mga kababayan doon, ma-realize ng China na hindi talaga para sa kanila yung kinakamkam nila at ipinaglalaban nilang hindi naman kanilang teritoryo. Ano po? So ngayon mga kababayan, ipagpatuloy pa natin. Sabi pa dito, eto ha, gayon pa man, sa loob ng ilang panahon, hinihila ng Pilipinas ang mga non-regional na aktor sa South China Sea Affairs upang suportahan ang mga provokasyon ng Pilipinas at ang paglabag sa soberanya ng China, aniya. At idinagdag ang Pilipinas ay naghahangad ng makasariling mga pakinabang sa gastos ng napagkasundo ang naabot ng mga bansa sa rehiyon. Mga kababayan, eh hindi nga natin alam kung ano yung naging pakinabang natin eh. Diba mga kababayan, ito sinasabi dito ng bansang China. Ayan ha, aniya at idinadagdag na ang Pilipinas ay naghahangad ng makasariling mga pakinabang sa gastos ng napagkasundo ang naabot ng mga bansa sa rehiyon mga kababayan. Eh sino ba nakinabang nung sinasabing kasunduan sa pagitan ng China? Di nga natin alam kung may naging pakinabang ba ang bansang Pilipinas dyan. Diba mga kababayan, tingnan yung mabuti. Sinasabi nila dito na ang Pilipinas daw ay naghahangad ng makasariling mga pakinabang sa gastos ng napagkasundo ang inabot ng mga bansa sa rehiyon. Eh hindi ko alam ha kung ano yung tinutukoy nila ditong gastos. Pero mga kababayan, isa yung maliwanag sa atin, ipinaglalaban natin yung teritoryong naipanalo po natin. At saka mga kababayan, uulitin ko lamang po sa inyo ha. Unang-una, hindi po tayo nagpuprovoke ng gulo. Bakit mga kababayan?
Kasi yung dinadala natin ng resupply materials na BRP Sierra Madre, yun po ay teritoryo po natin mismo. Mga kababayan, ngayon hindi ko alam kung ano yung tinutukoy nila na makasariling mga pakinabang sa gastos ng napagkasundo ang inabot ng mga bansa sa rehiyon. So hindi ko alam kung eto ba yung bayad or ibinaya do sa napagkasunduan nung sinasabi nilang nakipagkasundo sa kanila, mga kababayan, or kung may tumanggap ba ng pera, hindi natin alam, mga kababayan. Pero ang maliwanag po dito ay pinaglalaban natin yung teritoryo natin na iginawad po sa atin ng International Court, mga kababayan. So ngayon ipagpatuloy pa natin, sabi pa dito, eto ha, ito ang pangunahing dahilan kung bakit lumalala at nagiging komplikado ang sitwasyon sa South China Sea, Ania. Sabi pa dito, muli naming hinihimok. Eto, yung huling paliwanag, mga kababayan, ng Chinese Ministry. Ano po, na si Wang Weben. Yan po yung pangalan niya. So sabi dito, muli naming hinihimok ang Pilipinas na igalang ang mga katotohanan, obserbahan ang mga nauugnay sa pagkakaunawaan ng dalawang panig at ang mga provisyon ng DOC, sundin ang pinagkasunduan sa pagitan ng China at ng mga bansang ASEAN or ASEAN, at bumalik sa tamang landas ng maayos na pamamahala at pagresolba sa mga hindi pagkakaunawaan sa pamamagitan ng dialogo o konsultasyon sa lalong madaling panahon, sabi ni Wang. Mga kababayan, so ngayon, sinasabi nila dito na sundin natin yung napagkasunduan. Hindi ko alam talaga, mga kababayan, kung ano yung kasunduan na pinapahalagahan nila. Kung kasunduan ba ni Duterte? Diba sabi dito, Treaty of Paris, binagong ginawang treaty of washing then and close. Yan yung sabi dito. Pero kung titingnan po natin, ha, may binabanggit kasi sila dito na ang Pilipinas daw ay naghahangad ng makasariling pakinabang sa gastos, mga kababayan, nang napagkasundo ang inabot ng mga bansa sa rehiyon. So hindi ko alam, mga kababayan, kung may money involved ba yung kasunduan ni dating Pangulong Duterte, ni Gloria at saka ni Erap, kasi sila lang naman yung tinutukoy na parang nakipagkasundo sa bansang China. Pero yung kay Gloria at saka kay Erap, itinatanggi po nila, mga kababayan. Ngayon yung kay dating Pangulong Duterte, itinatanggi din ni Duterte sa pamamagitan ni Panelo. Pero maliwanag naman po kay Harry Roque na mayroong gentleman's agreement, mga kababayan. Pero ngayon, may bagong panghihikayat ang China sa bansang Pilipinas. Yun ay ang makilahok po tayo sa dialogo sa pagitan ng Pilipinas at saka ng China. Siguro para pag-usapan itong lumalalang tensyon sa West Philippine Sea, mga kababayan. Lalo na ngayon, at mayroon na naman po tayong mga mangingisda na hinaras daw di umano ng China Coast Guard dito sa may bandang Palawan, mga kababayan. So ngayon, eto, maliwanag naman po dito na ang bansang China ay nakikiusap po sa Pilipinas or hinihimok ang Pilipinas na ayusin at resolbahin yung lumalalang gulo dito sa West Philippine Sea, mga kababayan, sa pamamagitan ng pakikipagdialogo. So kayo po, ano po ang komento ninyo hingil po dito? Comment below na lamang po kung ano po masasabi nyo hingil po dito sa balitang inilabas, mga kababayan, ng Shenhua Net. Ano po, kanila po yan, hindi po yan natin, ginawan lamang po natin ng reaction video at tinalakay lamang po natin etong kanilang article. Yan po mismo ay galing po sa China. Yan balitang yan, mga kababayan, na kung saan hinihikayat nila ang Pilipinas at hinihimok nila na resolbahin itong lumalalang issue ng agawa ng teritoryo sa West Philippine Sea, mga kababayan, sa pamamagitan ng pakikipagdialogo natin sa bansang China. Ang tanong, mga kababayan, kapag ba nakipagdialogo tayo, dyan na ba matatapos yung pangangamkam ng China? Hindi. Anong gagawin nila? Ipipilit lang nila sa bansang Pilipinas na tuparin natin yung naipangako or yung kasunduan ng mga naunang administrasyon, mga kababayan. Kaya nga kung tutusin, yung sinasabi nila na pakikipag-usap sa kanila, wala na rin kwenta yan, mga kababayan. Kaya nga ang hamon po natin dito sa bansang China, kung talagang may pinangahawakan kayo, kung talagang may dokumento kayo na magpapatunay na inyo yung mga teritoryo na ipinaglalaban ninyo, bakit hindi ninyo dalhin sa International Court? Bakit hindi kayo mag-file ng kaso dito sa The Hague, Netherlands, para mapatunayan kung talagang may pagmamay-ari kayo o wala? Dapat mag-file na lang sila ng demanda at haharapin naman po natin yan ng buong puso. So anyway, mga kababayan, comment below na lamang po kung ano po masasabi nyo hingil po dito sa panawagan ng China at pakikiusap sa Pilipinas na resolbahin lumalalang sigalot dito sa agawanan ng teritoryo sa West Philippine Sea, mga kababayan. Comment below na lamang po kung ano po masasabi at komento nyo hingil po dyan, mga kababayan. At bago po tayo pumunta sa next topic po natin,
Shoutout po muna kay Arnedo Ulaes. Tama, sabi dito. Tama, si Justice Carpio, Gibo at PBBM. Doon sa Dahig, mag-usap, isama si Roque at Panelo. Kaya nga, kaysa makikipag-usap pa tayo sa kanila ng dialogo, na ipipilit lang naman nila na may kasunduan. Natuparin yung kasunduan. Anyway, ipagpatuloy pa natin dito sa next topic po natin. Ngayon mga kababayan, eto, may nakita kong balita kanina na kung saan may mga mangingisdang Pilipino daw po ang naglatag ng payaw sa Rizal Reef, mga kababay, na kung saan parang tila sinusundan daw po at hinahabol ng China Coast Guard. So eto po, pakinggan po natin itong balita galing po dito sa PTV Philippines. Kanila po yan, hindi po yan natin. Gagawan lamang po natin ng reaction video. I-play na po natin mga kababayan. Muli na namang umaligid ang mga barko ng China sa gitna ng Mison ng BFAR at Philippine Coast Guard nang samahan ang mga mangingisdang Pinoy sa Rizal Reef sa West. Yan, maliwanag dito nakalagay o muling ng haras, mga kababayan. So ibig sabihin, ganyan na lang ba lagi yung gagawin ng bansang China? Yan ba yung sinasabi nila na makipagdialogo tayo sa kanila? Eh ganong hindi tumitigil yung kanilang pangaharas sa mga kababayan nating Pilipino, lalo na yung mga mangingisda. Yan ba yung sinasabi makipagdialogo? Dito pa lang sablay na agad sila. Diba? Sabi dito ni Kuya Ayi, ayaw natin ng digmaan. Dapat daanin sa diplomasya. Pag-usapan sa tamang international forum. Yes, international court. Tama, Kuya Ayi, diba? So anyway, ipagpatuloy pa natin. Philippine Sea, may mga pagkakataon pang hinabol ng China Coast Guard ang bangka ng mga mangingisda para iharas. Alamin natin ang detalye mula kay Patrick De Jesus live. Patrick. Dominic, magkasamang nag-maritime patrol ang Philippine Coast Guard at Bureau of Fisheries and Aquatic Resources sa bahagi ng Recto Bank, partikular sa Iroquois o Rizal Reef sa West Philippine Sea. Tinulungan din ang mga mangingisdang Pinoy sa paglalatag ng payaw. Ah. Dapit hapon ng Martes, April 2, mula sa Buliloyan Port sa Palawan, naglayag ang barko ng BFAR na BRP Lapu-Lapu para samahan ng mga mangingisdang Pilipino patungong Iroquois o Rizal Reef sa bahagi ng Recto Bank sa West Philippine Sea upang maglatag ng payaw o fishing aggregating device. Madaling araw ng Miyerkules, nakarating ang barko ng BFAR sa Quezon, Palawan kung saan tinagpo ang nasa 25 mangingisda. Bandang gabi, may namatay namang barko sa bahagi ng Magat Salamat Reef na nagpakilalang mula sa People's Liberation Army Navy o warship ng China. Kita nyo mga kababayan ha, napakabilis. Tuwing may gagawin talaga tayo, eto ha, uulitin ko na naman yung sinabi ko nung nakaraan. Kita nyo ha, tuwing may gagawin tayong aktibidad sa pagmamayari nating teritoryo dito sa West Philippine Sea, laging nakakasulpot ang China. Di nyo ba napapansin mga kababayan, tuwing maharas yung mga kababayan nating Pilipino, napakabilis agad na nakakaresponde itong China Coast Guard. Ngayon, kung titingnan po natin, parang planado talaga yung biglang pagsulpot po nila tuwing may gagawin tayong aktibidades dito sa ating mga teritoryo. Hindi nyo ba napapansin? Parang planado lagi lahat, mga kababayan. Kaya nga kung makikita ninyo, dapat talaga sa lalot madaling panahon, yung PCG mga kababayan, talagang mabago na. Ano po, mabago na dapat sa lalot madaling panahon. Tanggalin yung mga nakaposisyon pa dyan mga kababayan na makakaliwang grupo. Diba? Yung makapili, ika nga. Kasi tingnan nyo naman mga kababayan, etong paglalatag ng payaw na mga kababayan nating Pilipino, abay natimbrihan agad eh. Kita nyo, nakasulpot agad ang barko ng China. Diba? So anyway, pagpatuloy pa natin. Oh, you want 10? Please, number 1, over. Chinese Navy warship. This is Philippine government vessel. Yan, nakalagay dito, mga barko ng China umaaligid sa mga sasakyan ng Pilipinas. Ang bilis nga nila nakakaaligid, mga kababayan. Ito kung tutusin, itong lakad ng Pilipinas na ito, itong paglalatag nila ng payaw, talagang kung tutusin, mga kababayan, tayo lang yung nakakaalam yun eh, mga Pilipino. Kaya nga nakakapagtaka kung bakit nakakasulpot agad ng napakabilis itong mga sasakyan pandagat ng China na parang tila may nakapagtimbre na agad sa kanila. Diba? So ngayon, ipagpatuloy pa natin. MNOP 51, we're conducting routine maritime patrol within the Philippine Exclusive Economic Zone. We are proceeding to our planned route. Stay clear from our passage in accordance with the police.
Sabi dito, anong planado? Meron kamong spy diyan sa mga military natin. Kaya nga, hi, shoutout ha, Oligario. Kaya nga, tingin ko, kaya dapat tanggalin, makapili. Ano po dito sa sangay ng ating pamahalaan at dito sa sangay ng ating mga kasundaluhan. Ano po, lalo na dito sa PCG mga kababayan. Kasi kita nyo, bigla silang nakakasulpot na parang tila nakatimbre na. Ano po, so ngayon, di ko naman sinasabing meron nga. Pero tingnan nyo naman yung galawa ng China Coast Guard. Ang bilis nilang nakakasulpot na parang alam na alam nila lahat ng ginagawang hakbang ng ating mga PCG mga kababayan or ng ating mga Navy. Ano po, so ipagpatuloy pa natin. Halos 2 araw nagtagal ang paglalayag bago nakarating sa bisinidad ng Rizal Reef noong Huwebes. Kasama ang aalalay sa misyon, ang barko ng Philippine Coast Guard na BRP Capra. Kapansin-pansin naman ang illegal na presensya ng hanggang sa 2 barko ng China Coast Guard. Kita nyo. Mag-alas 6 ng umaga ngayong Huwebes, April 4, tayo ay patungo ng Iroquois Reef. Sakay tayo nitong barko ng BIFAR, ang BRP Lapu-Lapu, para nga maglatag yung mga mayayasang Pilipino ng payaw. Kasama sa misyon, itong barko ng Philippine Coast Guard o PCG, ang BRP Cabra. Pero sa hindi kalayuan ay mayroon na tayong makikita o mayroon pa tayong makikita na 2 barko. Ang mga barkong yan ay mula sa China Coast Guard. Nako. At kagabi pa ay nakasunod na nga ang mga ito at nagpapatuloy ang kanilang presensya. Ang PCG nagbato ng radio challenge sa mga barko ng China. The China Coast Guard vessel 21556. This is Philippine Coast Guard vessel BRP Cabra MRRV 4409. Iroquois Reef is 141 nautical miles from mainland Palawan, Philippines. A traditional fishing ground from Filipinos fishermen and part of Philippine Exclusive Economic Zone and Continental Shelf. You are state party to UNCLOS. Stay clear from our passage in accordance with the collision regulations, over. Isa-isa nang naghulog ng payaw ang mga mangisda. Traditional na paraan ng payaw upang makaakit at magsilbing pansamantalang tahanan ng malalaki at iba't ibang klase ng isda kung saan sagana ang Iroquois Reef at sa iba pang likas na yaman. Sa ngayon ay inihuhulog na ng mga mayayasang Pilipino mula sa kanilang bangka yung mga payaw. Makalipas ang ilang linggo ay babalik sila rito sa Iroquois Reef para makita kung gaano karaming isda ang kanilang posibleng mahuli sa tulong ng mga payaw. Habang patuloy sa Sabi ni Kuya Yael, sa tingin ko nakapost din na sila sa mga strategic area ng China. Natutunogan nila sa pamamagitan ng radars at satellite. Ang kapansin-pansin nga nila ay isang militar vessel imbis Coast Guard. Kaya nga po nakakapagtaka nga. Anyway, pagpatuloy pa natin. Maglalagay ng payaw ang mga mayangisdang Pinoy na natili ang presensya ng mga barko ng China Coast Guard. May mga pagkakataon pang lumalapit at pumapaligid ito sa mga bangka maging sa barko ng BIFAR. Hinabol din ng barko ng CCG ang ilan sa mga bangka para iharas sa paglalagay ng payaw. Nakahawak pa nga ang ilang tauhan ng China Coast Guard sa animoy itinututok na water cannon. Sa kabila nito, naging matagumpay ang misyon kung saan 10 payaw ang nailagay sa malaking bahagi ng Rizal Reef, bagay na ipinagpapasalamat ng mga mayangisda sa BIFAR at PCG. Isa naman sa pangamba ng mga mayangisda ay baka alisin ng mga dayuhang barko o mayangisda ang inilagay nilang payaw. Pag uwi namin, sabi kami na paano kaya may balikan kaya tayong payaw pag balik natin doon baka sakali. Kasi kinukunan nila ng ano sir pag bawat mabitawan na namin yung steel, nandun sila sa gilid, pag kinukunan nila ng latlong din lahat na area. Oo, yan ang kinakatakutan namin kasi sayang ba kasi malaking tulong na yun na. Sayang yung pagod pag tinanggal ng China yan. Ito nga yung mahirap dito mga kababayan, kung sakaling yung inilagay nila, pag uwi nila ng bahay, ay tanggalin din nitong China Coast Guard. So parang nag-aksel lang talaga ng pagod itong mga maliliit nating mangingisda. Nakakalungkot nga lang isipin mga kababayan na dapat yung mga teritoryong katulad nito, tayo yung nangingisda mga kababayan, kita nyo binabantayan din nitong mga China Coast Guard. Kung tutusin, yan ay teritoryo na po natin yan mga kababayan ha, hindi na po yan kanila. Pero pinapasok nila yung bakura natin at sila yung nagmamaniubra na parang kanila.
mga kababayan, sa madalit salita, yung discarding nila, discarding pangangamkam nga. Pagpatuloy pa natin. Napuhayan namin yung payo na nailaglag doon. Kaya kahit papano, nagbayanihan kami dito na mailaglag yung payaw na para mayroon kaming hanap buhayan, dagdag hanap buhayan. We have asked the support of the Bureau of Fisheries and Aquatic Resources and of course for the Filipino fishing boats, no, to support the government, no, in monitoring this payaw na nandyan pa din. And the moment na maputol sila, ay i-report nila agad ito sa Philippine Coast Guard at sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Sabi naman ng PCG, ang presensya ng mga barko ng China kahit sa Recto Bank ay patunay lamang ng patuloy nilang pahingialam sa ating mga aktibidad. Ang Chinese Coast Guard, it's not true na it's only the resupply operation that they are preventing the Philippine government from carrying out. But they are also, do not hesitate, no? Ang tingin ko dyan, mga kababayan, alam nyo kung bakit hanggang ngayon yung mga taga-China yan ang nagmamaniubra or nakikialam dun sa ating mga mga teritoryo, mga kababayan, kasi lumaki yung ulo nila eh. Hindi, sa totoo lang, mga kababayan, lumaki yung ulo nila kasi nung panahon ni dating Pangulong Duterte, na baby po sila ng matindi. Kasi nga, mga kababayan, kung hindi lumaki yung ulo ng mga yan, eh hindi ganyan mag-aasta yan. Na parang tayo pa yung pugante, mga kababayan, dun sa sarili nating teritoryo. Parang tayo pa yung nakikikuha lang doon. Ano po, so ngayon kung titingnan ninyo, talagang malalaki na ang ulo ng ibang mga Chinese, mga kababayan, dahil nga masyadong na baby ng administrasyong Duterte. Masyado nilang napagbigyan ng sobra-sobra etong mga Chinese na ito. Kaya lumaki ang ulo hanggang sa dumarating na yung pagkakataon at punto na tayo na yung hinaharas, mga kababayan. Ano po, hindi lang tayo, kung hindi yung maliliit natin, mga kababayan, mangingisda. So ipagpatuloy pa natin. Prevent the Filipino fishermen in enjoying our resources in the West Philippine Sea. It's because, again, they have this ambitious and greedy claim justified by their 9-dash line claim, now 10-dash line. Sa gitna naman ng misyon, namataan ang lumilipad na Poseidon plane ng US Navy, pero ayon sa PCG, wala silang koordinasyon dito. Dominic, ang payaw laying project ng pamahalaan ay alinsunod sa direktiba ng Pangulo sa pagsusulong ng food security at pagtitiyak na natutulungan ang mga maingis ng Pinoy na naghahanap buhay sa West Philippine Sea. At Dominic, sa nakalipas ka na misyon sa Iroquois Reef ay wala namang nasaktan sa kabila yan ng mga naging harassment mula sa mga barko ng China at naging matagumpay nga yung paglalatag ng hanggang sa 10 payaw. Plano pa ng pamahalaan na dagdagan o gawing masadalas ang mga ganitong programa para dagdagan pa yung tulong sa mga maingisdang Pinoy. Dominic. Alright, maraming salamat, Patrick De Jesus. So ngayon, mga kababayan, idiretso na natin yan dito sa isa pang balita na nakita natin na kung saan, mga kababayan, may kaugnayan din ito dito sa paglalatag, mga kababayan, ano po, ng payaw ng mga mangingisda natin. At dito, mga kababayan, may sinasabi rin na nakaranas ng harassment sa mga China Coast Guard etong mga mangingisda pa nating iba. So ngayon, eto, i-play pa po natin. Andy, ilang mangingisda yung sumama sa misyon ng paglalatag ng payaw? Hindi ba ito delikado sa kanila? Bernard, magandang tanghali, nasa 25 yung mangingisda na kasama namin sa misyon at 10 payaw nga yung inihulog nila sa Rosul. Yes, yes, maganda ito mga kababayan, itong comment ni Kuya Aye. Ito ha, gusto ko lamang pong i-clear kasi nga minsan hindi natin nababanggit o hindi nga natin ata nababanggit, mga kababayan. Ah, ito, sabi ni Kuya Aye, linawin natin na hindi ang Chinese citizen ang ating kaaway, kung hindi ang mga nasa gobyerno ng komunistang China. Ang Chinese Communist Party, ayan, hardliners, ang talagang agresibo. Kaya nga, uulitin ko at saka yung mga kababayan nating Chinese dito sa Pilipinas, hindi po kayo yung inaaway namin ha. Uulitin ko lamang po dahil tayo, alam nyo naman, yung mga matatagal dito, may kaibigan tayo, mga kababayan, matalik na kaibigan na isang Chinese. Ano po, pero nakatira po siya dito sa bansang Pilipinas. So hindi po yung mga kababayan nating Chinese na nandi dito sa Pinas yung ating inaano, mga kababayan ha, yung ating inaaway. Or hindi naman tayo nakikipag-away, nagtatalakay lamang po tayo. Ano po, para maliwanag lang, mga kababayan, kasi baka isipin ng iba,
lalo na nung mga Chinese na nakatira sa Pilipinas, eh sila po yung ating tinitira dito. Hindi po mga kababayan. Magaling at taliwanag nga ni Kuya Ayay. Ay, Kuya Ayay, thank you ha, thank you. Thank you. Ipagpatuloy pa natin. Wait, ito yung babalikan nila para makahuli sila ng maraming isda. Wow! Pinangunahan ang misyon ng Philippine Coast Guard o PCG kasama ang barko na Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR para alalayan ang mga Pilipinong mangingisda mula sa bayan ng Quezon sa Palawan. Joint project ng PCG at BFAR ang naturang aktibidad. Dala ng malalaking bahay mula sa bayan ng Quezon sa Palawan ang mga payaw na inilatag o inihulog sa Rosul Reef sa Rectobang sa West Philippine Sea o WPS. Pero bago kami makarating sa lugar, may mga radio challenge na mula sa barko ng Chinese Navy at China Coast Guard. Pagdating sa lugar sa bahagi ng Rectobank, nandoon na rin ang illegal presence ng mga China Coast Guard. Pero ipinagpatuloy pa rin ng mga Pilipinong mangingisda yung paghuhulog ng mga payaw na pinoprotektahan ng PCG at barko ng BFAR. Nakita rin namin na ilang Pilipinong mangingisda yung hinabol at hinaharas ng barko ng China. Habang kami ay nasa lugar, nakita rin namin ang isang Poseidon na umiikot sa lugar at isang unidentified aircraft na paikot-ikot. Bagamat nagsasagawa ng panghaharas at dangerous maneuver ang mga barko ng China Coast Guard sa mga Pilipinong mangingisda, tagumpay pa rin na naisagawa ang paghuhulog ng payaw sa Rosul Reef sa bahagi ng Rectobank sa WPS. Sabi ng mga kung tutusin mga kababayan, itong pagkakapunta ng China Coast Guard dito, napakalayo na doon sa kinakamkam nilang teritoryo mga kababayan eh. Hindi, kung tutusin mga kababayan, napakalayo na. Kaya nga nakakapagtaka eh. Diba sinasabi nung iba, much better ibigay na lang natin yung West Philippine Sea. Sa tingin nyo, pag ibinigay kaya natin yung West Philippine Sea, yung iba pa kaya mga teritoryo natin mga kababayan, pag-iinteresan pa kaya nila yan? Hindi, kasi sinasabi nung iba, ibigay na lang natin yung West Philippine Sea. So gaano sila nakakasigurado? Kung ibibigay natin yung West Philippine Sea, hindi na sila mangangamkam ng iba pa natin mga teritoryo. So ngayon, magkakaroon sila ng mas lalong interes para kamkamin pa yung iba natin mga teritoryo dahil madali lang tayong mapasuko dun sa mga teritoryo na ipinaglalaban natin. Mga kababayan, kaya nga kung tutusin yung mga nagsasabi na dapat ibigay na lang natin yung West Philippine Sea at unahin na lang natin yung mga bagay na mas mahalaga. Ano po, katulad ng pagtaas daw ng bilihin, lagi nilang sinasabi, eh ngayon, gaano sila nakakasigurado na kung sakaling ibigay natin na itong West Philippine Sea, hindi na sila mangangampam pa ng iba natin mga teritoryo. Ang hirap kasi dun sa iba mga kababayan, lalo na dun sa mga sumusuporta kay dating Pangulong Duterte, basta na nga lang makapagsalita, hindi nila iniisip yung consequence ng posibleng mangyari kung sakaling bitawan natin etong West Philippines. At saka yan mga kababayan, mismong teritoryo po natin na iginawad po sa atin ng International Court. At tayo po yung kinikilala na talagang mas may karapatan dito sa mga teritoryo na ipinaglalaban po natin ngayon. So anyway, ipagpatuloy pa natin. Mga isda sa gana kasi sa yamang dagat ang lugar at marami silang nahuhuling mga isda roon. Makailang beses na rin silang naglagay ng payaw pero kapag bumabalik ay nawawala na ang mga ito dahil pinuputol umano ng mga Vietnamese vessel at Chinese vessel. Bernard, pagkalipas ng ilang linggo ay muling babalik itong mga Pilipinong mangingisda doon sa lugar at doon na nga sila manghuhuli ng mga isda. Bernard? Andi, itong lugar kung saan nilatag yung mga payaw na yan, yan yung bahagi ng teritoryo ng ating bansa. Yung naranasan pang pangaharas na nasaksihan mo, pangaharas ng mga China Coast Guard dito sa mangingisdang Pilipino, natanong mo ba yung mga mangingisda kung ito ay hindi lamang ngayon o kundi naranasan nila ng mga nakaraang araw? Bernard, base dun sa isang nakapanayam natin, hindi naman nila naranasan. Sabi ni kayo, Sir Gonzaga, Vietnamese. Yes, nakikisali ang Vietnamese dito. Mga kababayan, hindi lang China. Vietnamese. Kaya nga kung makikita ninyo, eto ah, ilis lang natin ng konti. Diba yung Scarborough Shoal, mga kababayan, naging common fishing ground. Kahit sino pwede mangisda doon. At isa sa mga nangingisda doon, mga kababayan, ay etong mga Vietnamese. Ano po, kaya nga minsan kung makikita ninyo, parang may balita rin dati, may article din ako nabasa dati na parang pumapasok din sa West Philippine Sea yung mga Vietnamese na mangingisda. Ano po, sa madalit salita. So anyway, pagpatuloy pa natin. Yung ganun. Pero ngayon, yung mainit na usapin sa pagitan ng Pilipinas at China,
Yung sa Vietnam, mga kababayan, hindi pa siya napapagtuunan ng pansin ngayon. Pero yung pinakamainit na agresibo na talagang nangaharas ng mga kababayan natin Pilipino, mga China Coast Guard po talaga. Ano po, so ipagpatuloy pa natin. Nung pangaharas ng China, noong nagbiyahe sila, pumunta nga sila dito sa Rosul Reef, particular dito nga sa Recto Bank. Dahil yung karamihan sa kanila, Bernard, ay palagi namang pumapalaot sa lugar. Ang problema lang nila, kung minsan pag naglalatag nga sila ng payaw, ay pinuputol ng mga foreign vessel. So pagbalik nila, wala na yung mga inilatag nila. Mm-hmm. Pero itong sinamahan mo, Andy, ano yung mga kwento nila na di umano'y pangaharas na naranasan nila sa China Coast Guard? Ito ba'y kabilang ba dito yung dinidikitan sila, sinashado yung tawag nila? Bernard, may pailan-ilan no, na nakausap nga tayo. Na... Ay, tama Kuya Yi, sabi niyo dito, common fishing ground kasi siya. Kaya minsan gumagamit sila ng sanid and dinamita. Kaya nga. Pero kung tutusin mga kababayan yung common fishing ground, yung Scarborough Shoal, di ba yun yung sinasabi ni Harry Roque na ibininta ni Trillanes. Pero ang totoo, wala po talagang nagbenta nun. At yung mismo ang nagdesisyon nun mga kababayan, etong arbitral tribunal na maging common fishing ground na lamang, etong Scarborough Shoal. Kaya nawalan tayo ng kontrol. Ano po kaya nawalan ng kontrol ang Pilipinas dito sa Scarborough Shoal? Ano po at lahat pwede nang makisaw-saw doon sa madalit salita. Maging etong Vietnam, China at saka Pilipino. Ano po kaso nga lang ang mga kababayan natin mangingisdang Pilipino, pagka nangingisda dito sa Scarborough Shoal ay naharas ng China. At malimit harasin ng China kasi nga tayong mga Pinoy hindi tayo pumapalag. Kaya hindi naman maharas ng China itong Vietnam kasi yung Vietnam mga kababayan, yung mga Vietnamese pumapalag sa pangaharas po ng China. Ano po? So ngayon, ipagpatuloy pa natin. Sinasabi nila na hindi naman sila parang sinisyado dahil malayo naman yung agwat nung mga nakalipas. Pero yung nangyari nitong Huwebes ay talagang dumikit at hinabol sila. Itong dalawang China Coast Guard na kung saan kita namin na nasa lugar mismo kung paano yung ginagawang pangaras ng dalawang China Coast Guard dito nga sa mga Pilipinong mangingisda. Tama. Mm-hmm. At bahagi yan, yung lugar na yon sa teritoryong sakop ng bansa. Andy. Yes, Bernard, bahagi ito ng West Philippine Sea, bahagi ito ng teritoryo ng ating bansa at dapat talagang maglayag ng payapa, mangisda, itong ating mga mangisda dahil ito ay teritoryo ng ating bansa. Maraming salamat, Andy Pagayona, live mula sa Puerto Princesa City sa Palawan. Ngayon ninyo sabihin, dapat ba tayo makipagdialogo sa China? Ganong paulit-ulit lang naman mga kababayan yung nangyayari. Na kahit makipag-usap tayo, makipag-dialogo tayo sa China, wala din naman mangyayari mga kababayan. Kaya ano ang much better natin gawin? Ano po, sabihin natin sa kanila, pumunta sila ng The Hague, Netherlands, and then magsampa sila ng demanda doon. Yun lang yung isang magpapatunay mga kababayan kung talaga na may pinangahawakan silang dokumento na magpapatunay na pagmamay-ari nila yung inaagaw nilang teritoryo sa atin. Kaso nga lang mga kababayan, hindi nila kayang gawin yon. Dahil nga, ang pinagbabasihan lamang nila ay yung guhit. Yung guhit mga kababayan dun sa kanilang mapa na tinatawag nila na 9-line. Mga kababayan, nauutal ako pag yun ang binabanggit ko. Anyway, maliwanag naman mga kababayan na eto po mga kababayan nating mangingisda talagang pinagtangkang harasin or naharas na nga mga kababayan nitong China Coast Guard. Ano po, at maliwanag din naman mga kababayan dito sa balita natin na ito na ang China po nakikiusap sa Pilipinas na resolbahin mga kababayan yung nagiging sigalot at isyo dito sa West Philippine Sea mga kababayan ng agawan ng teritoryo. Ano po, sa pamamagitan ng pakikipagdialogo sa bansang China ng Pilipinas mga kababayan, sa pamamagitan ng pakikipag-usap ng Pilipinas sa bansang China. So ngayon, maliwanag naman po kayo, anong komento nyo? Mga kababayan, hingil po dito sa topic po na tinalakay po natin patungkol po sa pakikiusap ng China na resolbahin natin
Mga kababayan, makilahok tayo sa pagresolba sa isyo ng agawan ng teritoryo dito sa West Philippines sa pamamagitan ng pakikipag-usap po sa kanila. Tanong din mga kababayan, ang komento at masasabi nyo hingil po dito sa pangaharas na naman ng China Coast Guard dito po sa mga maliliit nating mangingisda. Mga kababayan, comment below na lamang po kung ano po masasabi ninyo hingil po dito sa topic na tinalakay po natin na ito.